Nakikita ng sakripisyo ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Yung tipo na handa silang gawin ang lahat maging buhay man nila ang kapalit. Kahit pa nga hindi nila ito kadugo o tunay na anak. Ikaw kapuso, ano ang handa at kaya mong gawin para sa iyong anak sa kabila ng hindi ikaw mismo ang tunay niyang magulang? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Lilet. 53 years old at kasalukuyang nakatira sa bayan ng Angono sa Rizal. Nais ko lang sanang ibahagi ang aking kwento dahil sa kagustuhan na mabigyan ng paalala mga taong nagbabalak na magkaroon ng anak pero hindi pa naman handa at pag-isipang mabuti dahil aminin man natin o sa hindi. May mga magulang na kapag nagkaroon na ng anak ay basta na lamang ipamimigay o kaya naman ay inaabandona ang kanilang mga anak. Kagaya na lamang ng aking mahal na pamangkin na pagkatapos isilang ng kanyang ina ay basta na lamang iniwanan dahil hindi pa ito handang magkaroon ng anak. Papadudot, dahil sa hirap ng buhay namin noon ay napilitan kaming magtrabaho ng kapatid kong sineng sa ibang bansa sa murang edad. 20 years old ako noon habang sineng naman ay 16 years old, pero dahil matangkad ito at hindi halatang bata ay napeke namin ang kanyang birth certificate para lamang makapagtrabaho sa Japan. Naging maganda ang takbo ng trabaho namin sa Japan bilang mga entertainer at talaga namang naging kilala at paborito ang kapatid kong sineng dahil kakaiba naman talaga ang ganda niya. Pero makalipas ang isang taon mahigit ay nalaman ko na buntis ang kapatid ko. Nabuntis ito ng isang hapon kaya naman umiiyak siyang lumapit sa akin noon. At sinabing hindi pa siya handa at ayaw niya pang magkaanak. Ang tanging nasabi ko na lamang sa kanya noon na kung buntis siya ay wala na kaming magagawa pa. Dahil ang bata ang isa sa mga pinakamagandang regalo ng Diyos sa isang tao. Pero hindi para sa kapatid ko dahil ang tingin niya sa batang yon ay malaking sagabal sa trabaho niya. At dahil nga sa pagbubuntis niyang yon ay napilitan siyang bumalik ng Pilipinas dahil hindi na rin naman siya makakapagtrabaho dahil sa kalagayan niya. Ang mahirap pa ay hindi alam ng kapatid ko kung sino bang nakabuntis sa kanya. Lumipas ang 9 na buwan at nagulat na lamang ako nang tumawag sa akin ng nanay namin at sinabing pagkatapos ngang mga anak ni Neng ay iniwanan na lamang nito basta ang anak nang wala man lang pasabi. Hindi ko malaman noon kung saan ko siya hahagilapin dahil ang tanging contact na meron siya sa akin ay hindi ko na matawagan pa. Naisip kong balak niya na talagang iwanan ang anak niya simula pa lamang. At dahil wala rin namang trabaho ang nanay namin ay nagpursige pa ako lalo sa trabaho at inako ang lahat ng responsibilidad para sa pamangking ko. Mula sa gatas at diaper nito, mga damit at kung ano-ano pang kailangan nito. Nag-ipon din ako noon para sa pagpapabinyag niya at nanay nila ang matyagang nag-asikaso ng lahat. Hindi naman ako nag-alala sa pamangking ko dahil maalaga ang nanay namin at alam kong mahal na mahal nito ang apo. Palagi na nga rin noon or palapit na nga rin noon ang first birthday ng pamangking ko kaya naman nag-ipon ulit ako para may maipadala akong panghanda niya. Pero isang araw ay isa sa mga dating katrabaho ni Neng ang nagsabi sa akin na alam nito kung saan ito nakatira at ibinigay sa akin ang number nito. Wala akong oras na sinayang at agad kong tinawagan ang kapatid ko, Papa Dudut.
namin makontak ha? Na-PUK kasi yung luma kong SIM te, kaya ako nagpalit. Sus, mga palusot mo! Ang dami-daming paraan. Tapos ang anak mo iniwan mo na lang basta kay mama? Ang kapal mo naman masyado. Tapos nasan ka ngayon? Nagbubulakbol? Ano ba yan? Sermon agad! Hindi ko naman iniwan eh. Ibiniling ko lang kay mama kasi nga bumalik na ako sa trabaho. At anong trabaho? Ako nga, wag mo akong pinaglololoko. Sinabi sa akin ng barkada mo na nasa Pilipinas ka pa rin at kasama mo yung bago mong boyfriend. Sinong barkada? Di na mahalaga kung sino. O ano, magsisinungaling ka pa? Wag nga ako. Alam na alam ko yung style mo. Alam mo naman pala, ba't nagtatanong ka pa? Talagang sumasagot ka pa ha? Umuwi ka na ng bahay. Ikaw ang mag-alaga sa anak mo. Magtatrabaho nga ako. Ba't ba ang kulit mo? Anong trabaho pinagsasasabi mo? Yang boyfriend mo? Siya tatrabahuhin mo? Hoy! Imbis na inuubos mo dyan sa lalaking yan yung perang pinaghirapan mo, bilan mo muna ng gatas at diaper yung anak mo. Wala akong pera. Di naman kasi ako ready magkaanak eh. Anong di ready pinagsasasabi mo? Nagpabuntis-buntis ka tapos di ka pa ready? Umayos ka Neng ha? May anak ka na. Di ka na dalaga. Kaya imbes na nakikipagbahay-bahayan ka dyan sa bahay ng lalaking yan, alagaan mo yung anak mo doon. Ano? Aanak-anak ka tapos si mama pag-aalagain mo? Kapal ng mukha mo! Ako lahat tumako ng responsibilidad sa anak mo kasi naaawa ako. Tapos ikaw tamang pasarap sa buhay? Ate naman! Magtatrabaho nga ako! Nag-a-apply ako ng trabaho malapit dito. Tigilan mo ako sa mga ganyan mo! Sinabi sa akin ni Rochang na pinapadalang kanya ng pera para sustento sa anak niya. Tapos di mo man lang maabutan si mama para may pambili man lang ng gatas at diaper yung anak mo? Huwag mong lustayin sa walang kwentang tao yung perang pinapadala sa'yo. Pag ikaw naubusan ng pera, tatalikuran ka ng mga yan. Sinasabi ko sa'yo, pera lang habol ng mga yan, lalo na yung lalaki mo. Ano bang paki mo? Pera ko to at ako magdedesisyon kung saan ko gagastusin. Aba talaga? Pera mo? Pera ng anak mo yan, kapal na mukha mo. Huwag ka lang talaga magpapakita sa akin, kakalbuhin kita. Kung makikita mo ko. Gusto mo ampunin mo na lang anak ko. Total pabida ka eh. Talagang bastusan ha? Wala ka talagang modo. Kaya di na ako magtataka kung buong angkan natin galit sa'yo. Oo, epal ka kasi. Pabida ka masyado. Natural. Kasi ako, marunong ako makisama at responsable akong tao. Ikaw, tingnan mo nga yung ginagawa mo ngayon. Iniwan mo yung anak mo para sumama sa lalaki mo. Di mo man lang magawang kumustahin. Anong klaseng nanay ka? Hindi ko ginusto maging nanay. Kaya kung gusto mo, di ikaw magpakananay sa kanya. Total feel na feel mo. Naririnig mo ba sinasabi mo? Ba't di mo ayusin yung buhay mo? Para naman may magawa kang matino. Palagi naman akong walang magawang matino sa paningin mo eh. Gusto nyo, kayo palagi yung tama. Kasi tama naman talaga kami. Masyadong matigas ang ulo mo. Di ka nakikinig sa amin tapos grabe ka pa kung makasagot-sagot sa akin. Bahala kayo sa buhay nyo. Sinabi ko na nung una pa lang na ayoko naman talaga magkaanak. Hindi na ako magpapakita sa inyo. Bahala na kayo sa batang yan. Papadudot matapos nga ng pagtatalo naming yon, ayun na rin ang huling beses na nagkausap kami dahil nang sumunod na beses ko siyang tinawagan ay hindi ko na siya makontak. Lumipas din ang maraming taon at hindi na talaga siya nagparamdam o nagpakita sa amin kaya tuluyan ko nang inako ang responsibilidad sa aking pamangkin pati na ang pagiging ina nito. Sa totoo lang ay wala akong pagsisisi sa ginawa ko dahil pamangkin ko naman yon. Masabi ko ngang sulit ang lahat ng sakripisyo at pagod ko para maibigay sa kanya ang magandang buhay na dapat ay para sa kanya dahil lumaki siyang mabait, magalang at mapagmahal. At lalo akong naging masaya noon nang ako naman ang magbuntis sa long-time boyfriend kong Hapon. Pero dahil sa nabuntis nga ako ay kinailangan ko na ring bumalik ng Pilipinas at naiwan sa Japan ang boyfriend ko. Hindi naman kami nahirapan nang umuwi na ako dahil may ipon naman ako. Kaya kahit isang taon akong walang trabaho ay may kakainin kami at isa pa ay nagpapadala naman ng 2 lapad buwan-buwan ng boyfriend ko para sa pagbubuntis ko. Habang lumalaki nga ang tiyan ko ay mas lalong nagiging sabik si Remy na makita na raw ang kapatid niya. Nalungkot ako ng mga oras na yon, papadudot, dahil
Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya na magpinsan sila at pamangking ko lamang siya. Natatakot din ako na kapag nalaman niya ang totoo ay magalit siya sa akin dahil sa pagtatago ko ng lihim na yon. At takot na baka iwan niya ako at sumama sa kanyang tunay na ina. Hanggang sa nanganak na nga ako ay palaging nakabantay si Remy sa akin at sa pinsan niya. Siyang nag-aasikaso sa akin kapag kailangan kong kumain o kaya naman ay magpunta sa banyo. At lumipas ang mahabang panahon habang lumalaki nga silang dalawang magpinsan ay napansin ko ang pagiging mas malapit nila sa isa't isa. Halos hindi na nga sila mapaghiwalay at lagi rin silang tabi kung matulog. Masaya din ako ng panahon na yon dahil nakikita ko kung gaano nila kamahal ang isa't isa. At alam kong dahil na rin sa magkadugo pa rin naman sila. Pero hindi ko pa rin maiwasang mag-worry na baka kamuhian ako ni Remy kapag nalaman niyang itinago ko ang lihim na inabando na siya ng totoo niyang ina, Papa Dudut. Oh, tulala ka na naman dyan. Ang dami ko lang iniisip, Ma. Tulad ng ano? Ay, di ko kasi alam paano ko sasabihin kay Remy yung tungkol sa nanay niya. O bakit? Kailangan pa bang makilala ni Remy yung walang kwentang nanay niya na nang iwan sa kanya? Karapatan pa rin naman niyang malaman yung totoo. O di sabihin mo sa kanya. Nagdadalawang isip nga ako, Ma eh. Paano kung magalit siya sa akin? Mabait na bata si Remy, tsaka matalino. Sigurado naman ako maiintindihan niya kung bakit ang tagal nating inilihim sa kanya ang tungkol sa totoo niyang nanay. Paano kung dumating yung araw na iwan niya ako? Tapos hanapin niya si Ning. Praning ka na naman eh. Mahal na mahal ka ng pamangkin mo, kaya hindi ka niya magagawang iwan. Pero paano nga kung ganun yung mangyari? Di ko kakayanin, Ma. Parang tunay na anak na turing ko kay Remy. Alam ko naman yun. Kaya ipanatag mo ang loob mo. Hindi tayo iiwan ni Remy. Nagigilty lang kasi ko na may tinatago ko sa kanya. Ay, wala naman akong kasalanan pero ako pa tong natatakot. Kung bakit naman kasi si Ning pa naging nanay ni Remy. Nagpabuntis-buntis siya tapos di naman pala siya handa sa mga responsibilidad. Ay, ewan ko ba sa kapatid mong yon? Yan ang napapala ng mga hindi nakikinig sa magulang eh. Lumalaking walang direksyon ng buhay. Sa bagay, ganyan yung tatay niyo eh. Ilang beses ko na ba yung nahuling ng babae? Pati kaibigan ko dati hindi pinalagpas. Inanakan pa, tapos iiwan niya rin naman pala. May pinagmanahan naman pala yung anak nyo. Anak din naman kita. Pero di naman ako kagaya ni Ning na sarili lang ang iniisip. Sarili niyang anak pinabayaan niya. Tapos siya pa may ganang sumagot-sagot sa akin noon? Kapal talaga! Demonyita! Oh, tama na yan. Mahal na mahal ka ni Remy. Kaya alam kong hindi ka niya iiwan kung sakali man na malaman niya ang totoo. Sana nga, Ma. Kasi nanay niya pa rin si Ning eh. Malay ba natin kung mas matimbang sa kanya yung totoo niyang ina? Ano ka ba? Tigilan mo na nga yung kapraningan mo. Basta ako na ang nagsasabi. Hindi mo pa ba kilala si Remy? Tayo ang nagpalaki sa kanya kaya dapat tayo ang mas nakakakilala sa kanya. Hindi tayo nagkulang sa kanya. Lalong-lalo ka na. Ikaw ang nagpalaki, ang nagsakripisyo at naghirap para sa kanya. Ano ba yan, Ma? Para namang kinukwenta niyo yung hirap ko kay Remy. Hindi, ano ka ba? Ang sinasabi ko, sa tingin mo ba pipiliin ni Remy ang nanay niyang hindi niya naman nakita simula pagkabata? Yung nanay na iniwan siya pagkasilang sa kanya at hindi na binalikan pa? Ikaw ang nandoon. Ikaw ang nagpuno sa lahat ng pagkukulang ng walang kwenta niyang ina. Paano kung magrebelde si Remy pag nalaman niya yung totoo? Maglaya siya, mapariwara siya. Manahimik ka nga. Baka mamaya magkatotoo lahat yung mga sinasabi mo. Mabait at matalinong bata si Remy.
Kaya maiintindihan niya kung bakit natin itinago sa kanya ang totoo. Kaya tumigil ka na. Ang mabuti pa, magluto ka na. Pauwi na yung mga anak mo galing sa eskwela. Ay, oo nga pala, di ko na malayan yung oras. Ay kaya nga, dalian muna at paniguradong gutom na ang mga yon pagdating. Sa kabila ng pagpapagaan ni Mama ng loob ko ay hindi ko pa rin maalis sa akin ang pangamba. Dahil nga sa takot ako noon na magalit sa akin si Remy kapag nalaman niya ang katotohanan, ay mas pinili ko na lamang ibaon sa limot ang totoong pagkatao niya. Mabuti na nga lang at nang maipanganak ni Neng, si Remy ay pangalan ko ang nilagay nito sa birth certificate ng anak niya. Kaya wala ngang magdududa na hindi ko anak si Remy. Habang tumatagal rin noon ay nagiging madalang na ang pagpapadala sa akin ng boyfriend ko at mabibilang na lang din sa daliri ang pagtawag-tawag nito sa akin. Hanggang sa nalaman ko na lamang na nag-asawa na pala ito pero hindi ko akalain na magiging madali lang para sa akin ang paghihiwalay namin. Lalo pa nga papadudot at alam ko naman sa sarili kong minahal ko siya. Pero baka dahil sapat na ang pagmamahal na natatanggap ko kay Remy at sa anak ko ay hindi na ako nanghangad pa ng pagmamahal mula sa ibang tao. Lalong-lalo na sa boyfriend ko. Sapat na sa akin ang pagmamahal ng mga anak ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalalapit na rin ang 18th birthday noon ni Remy kaya naman lihim ako naghahanda para sa araw na yon. Matagal na rin naman akong nagtabi ng pera para sa espesyal na araw na yon dahil sobra-sobra naman ang naipapadala ng dati kong boyfriend. Hindi man bongga ang maging debut ni Remy ay ang importante ay maranasan niya ang pakiramdam na para siyang prinsesa sa araw ng kaarawan niya. Ayaw kong palampasin ang isa sa mga pinaka-importanteng araw sa buhay ng isang babae, Papa Dudut. Kahit na pamangking ko lamang siya ay sobrang mahal na mahal ko siya. Hindi man ako ang totoo niyang nanay ay handa akong gawin ang lahat para sa kanya at para sa anak ko. Masasabi ko ngang iwan ako ng lahat wag lamang ng mga anak ko. At noong malaman nga ni Remy na pinaghandaan ko ang nalalapit niyang debut ay agad niya akong kinausap at pinilit na iurong na ang selebrasyon. Nay, sabi ni Lola magdedibu daw po ako. Oo, bakit? May gusto ka bang idagdag? Wala po, Nay. Kailangan pa po ba talagang magdibu pa ako? 18th birthday lang naman po yun eh. Anong 18th birthday lang? Yan ang isa sa mga importanteng araw sa buhay ng isang babae. Kasing ibig sabihin lang yan, papasok ka na sa panibagong chapter ng buhay mo, nasa legal age ka na. Kaya lahat ng mga desisyon mo kailangan mo ng pag-isipan. Pero hindi porke nasa legal age ka na matututo ka ng magbisyo at bumarkada. Huwag kang tutulad dun sa… Sa ano po? Wala anak, wala. Pagpaluto na lang po kayo ng pansit tsaka spaghetti sa birthday ko. Ay hindi, maghahanda tayo dahil dibo mo yun. Kaya pumili ka na ng isasali mo sa 18 roses at 18 candles mo. Inay, ang laki ng magagastos nyo kung may ganun pa. Ako naman ang gagastos. Basta para sa inyo ni Romy, gagawin ko lahat, ibibigay ko lahat. Isang araw lang naman po yung birthday ko tapos gagastos kayo ng malaking pera. Sayang lang eh. Ano ka ba? Di sayang yon. At least na-share natin ang blessings mo sa araw ng birthday mo. Mas maraming tao mabigyan natin, mas maraming blessings ang babalik sa atin. Ganun po ba yun? Oo. Tsaka huwag ka mag-alala sa gastos. Nagtabi talaga ako para sa debut mo. Salamat po, Nay. Hayaan niyo po, babawi ako sa inyo kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral. Gagawin ko kayong reyna. Sus, di naman importante sa akin yun. Ginagawa ko to para sa inyo ng kapatid mo at hindi ako nanghihingi ng kapalit. Basta magtapos ka lang ng pag-aaral, okay na sa akin. Basta, Nay,
Pagagawan kita ng mansyon tsaka bibilan din kita ng kotse. Sige lang anak, libre naman mangarap. Nay naman seryoso po ako. O siya, sige na. Ano palang gusto mong kulay ng gown mo? White na lang po. O sige, may gusto ka pa bang idagdag sa handa mo, nak? May gusto kang ipaluto? Okay na po yun, Nay. Kung ano po yung nasa listahan nyo, yun na lang po. Basta may spaghetti po Hindi talaga mawawala yung paborito mo, no? Siyempre po. Thank you po, Nay. I love you po. Sus, ng bola pa. Alo, love ko naman po talaga kayo Oo na love din kita. Masaya at maayos naman naming nairaos ang dibu ng mahal kong pamangkin. In-invite niya mga kaibigan niya na kasama sa 18 candles at 18 ribbons. Siyempre first dance niya ang kanyang pinsan. Papadudot, napakasarap sa pakiramdam ang makita ko siyang napakasaya sa espesyal na araw sa buhay niya. At yun lang ang tangi kong hiling para sa kanilang dalawa ng anak ko. Masasabi ko nga na napakaswerte ko dahil kahit na single mother lamang ako ay meron naman akong 2 anak na mahal ako. Ang makasama ko lamang silang 2 ay sobrang sapat na para sa akin. Pinilit kong gawin ang lahat na makakaya ko para masuportahan sila at maibigay ang lahat ng pangangailangan nila. Pero dahil wala naman akong trabaho at umaasa lamang ako sa perang naipon ko sa bangko, papadudot, nakapag-decide ako na gamitin ang natitira kong pera para makapagbukas ng kahit maliit na negosyo. Nagluto ako ng mga almusal at pananghalian na hindi rin nagtagal ay naging mabenta. Madalas din ay nagdi-deliver ako ng mga pagkain sa mga crew ng restaurants na hindi afford ang bumili ng pagkain doon. Kapag nagde-deliver naman ako ay si mama ang nagbabantay sa mga paninda ko. Kahit paunti-unti ay nakakaraos kami sa pang-araw-araw na pagkain namin. Baon ng mga bata sa school at syempre sa mga bills. Pagtitinda nga lang ng pagkain ang naging katuwang ko para mapag-aral ang 2 kong mga anak hanggang sa tuluyan ko na ngang napagtapos ng college si Remy. Natapos nito ang kursong business management at hindi kalaunay nakapasok bilang assistant manager sa isang 5-star resort sa Newport City sa tulong na rin ng malayong kamag-anak namin na doon din nagtatrabaho. Halos maiyak ako sa naging tagumpay ni Remy sa buhay at ang tanging nasabi ko na lamang sa sarili ko noon ay sa wakas, nagbunga din ang lahat ng sakripisyo ko. Nagpapasalamat din ako sa Diyos dahil kahit kailan ay hindi niya kami pinabayaan. Papadudot, kahit na may maayos na trabaho na si Remy, ay hindi pa rin ako tumigil sa pagtitinda kahit na ilang beses na niya akong pinapatigil noon. Hindi ko rin naman basta-basta matatalikuran lang ang naging isang bagay na nakatulong sa akin para makapagtapos siya ng pag-aaral. Isa pa ay ayaw kong umasa sa kanya dahil hindi ko siya pinagtapos para gawing bangko na kapag kailangan ko ay magwi-withdraw ako. Pinag-aral at pinagtapos ko siya para kung sakaling mawala ako sa mundo ay may maganda at maayos silang buhay. Dahil wala namang ibang tutulong sa kanila sa oras ng kagipitan kundi ang mga sarili lamang nila. Guminhawa na rin ang buhay namin simula na makapagtrabaho na si Remy. Kahit nga hindi ako humihingi sa kanya ay kusa siyang nagbibigay. Ang bahay namin na dating bitak-bitak ay naipa-renovate na rin niya. Minsan naman, papadudod, ay pinapasyal niya kami sa resort na pinagtatrabahuhan niya at nakakatuwa dahil iba't ibang celebrity ang nakikita namin doon. Nakakapag-pa-picture pa nga ako. Pero ang akala ko noon ay ang masaya at tahimik na buhay namin ay magtutuloy-tuloy na. Pero nagulo ang lahat ng isang araw ay bigla na lang sumulpot sa bahay ang kapatid kong si Neng, papadudot.
loob na magpakita sa akin? Di ikaw ang pinunta ko rito, ate. Asan ang anak ko? Anak mo? Ano bang akala mo sa amin? Hanapan ng nawawalang anak? Babawiin ko ng anak ko. Nasaan siya? Hoy! Baka nakakalimutan mo. Matagal ka nang nawalan ng karapatan sa anak mo simula nung iwan mo siya sa amin. Ang kapal din naman ng mukha mo, no? Anong walang karapatan? Ako ang totoong nanay niya. Ako ang nagsilang sa kanya. Kaya ilabas mo yung anak ko! Remy! Grabe! Hindi ko alam kung saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mo para tawaging anak si Remy. 26 years, Neng! Ni hindi mo nagawang kumustahin ang anak mo. Tapos ngayon susulpot ka sa pamamahay ko, babawiin mo ang anak mo? Ano? Pinalaga mo lang sa amin tapos kung kailan mo gusto, bigla mo na lang kukunin? Manigas ka! Kung hindi niyo ibabalik sa akin ang anak ko, pasensyahan tayo! O bakit? Anong gagawin mo? Ipapabarangay mo ako? Ipapakulong? Oo! Kung yun ang kailangan para mabawi ko ang anak ko! Ayan! Pinag-aaral ka kasi noon anong ginawa mo. Puro kalakwatsa kaya pati mga basic na batas di mo alam. Huwag mo akong mabatas-batas ha! Anak ko si Remy at may karapatan ako sa kanya! Alis dito hanggat hindi niya binabalik sa akin ang anak ko! Wala ka ng anak na babalikan. Tandaan mo yan. Kasi wala kang kwentang ina. Ang alam mo lang, bumarkada at magbisyo. Dami mong sinasabi! Tita ka lang ni Remy! Ako ang nanay kaya manahimik ka! Oo, tita niya lang ako. Pero ako ang tumayong nanay niya noong mga panahong wala ka at nagpapakasasa sa perang pinapadala ng tatay niya. Puro ka pasarap, bisyo, barkada. Nasa iyo na lahat. Hindi mo man lang dinalaw yung anak mo kahit isang beses. Tapos pinapangalandakan mong nanay ka niya? Mahiya ka nga sa balat mo! At bakit ako mahihiya? Pinaglalabang ko lang ang karapatan ko sa anak ko! Bakit? Kasi successful na yung anak mo? Kasi mapapakinabangan mo na? Kaya ngayon naghahabol ka? Ay, huwag kang tamang hinala ah! Gusto ko lang kunin ang anak ko! Ako na mag-aalaga sa kanya! Malaki na si Remy, di na niya kailangan ng mag-aalaga sa kanya, tanga! Ngayon mo ba talaga sasabihin yan kung kailan di ka na kailangan ng anak mo? Ba't ba ayaw mo ibalik sa akin yung anak ko? Kasi napeperahan mo na siya? Oportunista ka rin naman pala eh! Sabihin mo yan sa sarili mo! At hindi ko ibabalik sa'yo ang anak ko! Anak ko si Remy! At hindi ikaw ang nanay niya! Kahit kailan hindi ka nagpakaina sa kanya, kaya lumayas ka sa mamamahay ko! At huwag ka nang babalik! Di ba ako tapos? Babawiin ko ang anak ko kahit anong mangyari! Papadudot hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko ng mga oras na yon. Galit ako na nalulungkot at nangangamba. Dahil ang isipin ko pa lamang na malalayo sa akin si Remy ay hindi ko na kaya. Minahal ko si Remy at pinalaki na para ko ng tunay na anak. Hindi man siya sa akin mismo lang galing ay walang katumbas ang pagmamahal ko sa kanya. Sa kanilang dalawa ng kanyang pinsan. At alam ko rin na mga oras na yon ay hindi ko na mapipigilan ang tadhana kung sakali mang pagtagpuin silang mag-ina at dumating ang araw na malaman niya na hindi ko siya tunay na anak at pamangking ko lamang siya. Pero kahit na ganoon ay handa akong irespeto ang magiging desisyon ni Remy, Papa Dudut. Kung sakali man na dumating na nga ang araw na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Halos lamunin na nga ako ng anxiety ko dahil sa dami ng negatibong bagay na naiisip ko. Yung pakiramdam na anumang oras ay kukunin ng kapatid ko sa akin si Remy na alam ko namang wala akong karapatan kahit ipaglaban ko pa siya. Dahil hindi naman ako ang tunay niyang ina. Minsan nga naisip kong ipagdamot na lamang siya pero hindi pwede dahil kahit pagbali-balik ta rin man ang mundo, ay anak pa rin siya ng kapatid ko. Hindi ko lang matanggap na iniwan niya si Remy tapos kung kailan tahimik na ang buhay namin ay saka naman siya manggugulo. Napaka-unfair lang na iniwanan niya ang anak niya at natiis na hindi makita ng napakaraming taon. Tapos ay bigla na lamang itong magpapakita na parang walang nangyari. Na para lang siyang nagtabi ng gamit na hindi ginagamit at nung kailangan na niya ay saka niya hahanapin o kukunin.
Ilang araw nga matapos ng pag-uusap namin ni Neng ay nag-umpisa na itong mangulit, Papa Dudut. Ano na naman bang kailangan mo? Di ba sinabihan na kita na wag mo na kaming guguluhin? Di ako titigil hanggat hindi ko nababawi ang anak ko. Hinding-hindi ko siya ibabalik sa'yo at sisiguruhin kung di kayo magkikita. Kung magagawa mo yan, pwede ko naman siya puntahan na lang kung saan man siya nagtatrabaho. Magpapakilala ako na akong tunay na nanay niya. Ang kapal talaga ng mukha mo. Sa tingin mo ba matutuwa si Remy na makilala ka? Bakit hindi? Wala siya sa mundong to kundi dahil sa akin. Buti nga hindi ko siya pinalaglag eh. Walang hiya ka talaga? Wala kang kwentang ina! Hindi mo deserve na magkaroon ng anak na kagaya ni Remy! Kahit ano pang sabihin mo, nanay niya pa rin ako. Kung ako sa'yo, sabihin mo na lang sa kanya yung totoo. Kaysa sa iba niya pa malaman. Sinong tinakot mo? Kaya malaman niya sa akin o hindi, inabandona mo pa rin siya. Sa tingin mo ba matatanggap ka ni Remy bilang nanay niya? Mag-isip ka nga! 26 years mo siyang pinabayaan! Tapos ngayon maganda na ang buhay niya, saka ka magpapakita? Natural. Alam mo naman ikaw lang ang makinabang sa anak ko. Ano kayo, sinuswerte? Wala siya kung wala ako. Tatawag ulit ako ha. O kaya sulpot na lang ako dyan pag may oras ako. Para naman makilala na ako ng anak ko na ipinagdadamot nyo. Sige na! Kapatid mo na naman ba yung tumawag? Ma, pwede ba? Hindi ko kapatid yon. Kapal talaga ng apog niya. Nabubuisit ako sa kanya. Ang sarap niyang sabunutan hanggang sa mapunit yung anit niya. Umiral na naman yung pagkabayolente mo. Wala na tayong magagawa sa kapatid mo. Nakuha niya ang ugali ng tatay ninyo eh. Nakakainis lang kasi, ma eh. Maayos ang buhay ni Remy. Ba't kailangan pa niyang bumalik sa buhay namin? Saka kilala ko yung Sineng. Kaya niya gustong bawiin si Remy kasi pwede na niyang mahinga ng pera. Style niyang anak niyo, bulok! Hindi naman magpapauto yung si Remy. Matalinong bata yun. Pero di siya madamot. Mapagbigay siya. Kita niyo nga sa atin kung paano siya magbigay. Kahit di naman tayo nanghihingi. Ayoko lang na maabuso ni Neng si Remy pagdating sa pera. Magtiwala ka lang kasi sa kanya. Malaki na siya. Alam na niya kung anong gagawin niya sa oras na manghuthot ng pera sa kanya ang nanay niya. Sumasakit na ulo ko. Dami-dami ko nang iniisip eh. Dumagdag pa yung demonyitang yon. Ewan ko ba naman kasi sa'yo at nagpapa-apekto ka dyan sa kapatid mo? Alam ko naman na ikaw ang pipiliin ni Remy. Di ko alam, ma. Wala talaga akong tiwala dyan kay Neng eh. Alam na alam mong di gagawa ng maganda. Ay, hayaan mo na. Kahit naman may karapatan siya kay Remy, si Remy pa rin naman ang magdedesisyon kung kanino niya gustong sumama. Kaya wag ka nang mag-alala dyan. Papa Dudut, gusto kong mapanatag dahil sa sinabi ni Mama. Totoo nga naman na malaki na si Remy at pwede nang mag-decide para sa sarili niya. Pero kilala ko ang kapatid ko at kapag gusto niya ay gagawa talaga siya ng paraan. Dahil nga sa sagutan namin yon ng kapatid ko sa telepono, Papa Dudut, hindi ko po mapigilang mag-isip ng hindi maganda. Yung tipong gustong gusto kong manakit. Gusto ko siyang pagsasampalin para kahit papaano ay magnipis naman ang pagmumukha niya. Dahil sa totoo lang ay hindi ko malaman kung saan niya kinukuha ang kakapalan ng mukha niya para sabihin sa akin ang mga bagay na yon. Pero naisip ko rin na sino nga lang ba ako. Tita lang naman ako ni Remy na nag-aruga at nagpalaki sa kanya pero hindi ako ang tunay niyang ina. Kahit ano pa ang nagawa ng kapatid ko ay may karapatan pa rin siya dahil siya ang nagsilang kay Remy. Halos ilang gabi na nga akong hindi makatulog dahil pinag-iisipan ko mabuti kung paano ko ipagtatapat kay Remy ang tungkol sa totoong nanay niya. Kaya naman sinempuhan ko na day off noon ni Remy.
Tinawagan ko kagad si Neng noon para magkaharap na kaming tatlo at malaman na niya ang katotohanan. Nakahanda na ako noon na tanggapin kung ano man ang magiging desisyon niya dahil malaki na siya. May sarili na siyang pag-iisip at sariling desisyon sa buhay. Nahiling ko lang na sana ay hindi niya ako makalimutan kung sakali man na magdesisyon siyang sumama na sa kanyang ina. Pero halos mahimatay ako nang sabihin niyang sasama na siya sa kapatid ko. Papadudot, kilala ko mabait si Remy kaya alam kong kahit gaano pa kasama ang kanyang ina ay mapapatawad niya pa rin po ito. Bago siya tuluyang magpaalam sa akin noon ay niyakap ko pa siya ng mahigpit at ganoon din siya sa akin. Iyak din ang iyak noon ng pinsan niya at ayaw pa siyang paalisin pero wala kaming nagawa dahil si Remy na ang nagdesisyon. Ilang buwan din akong wala sa sarili noon at iniisip ko kung ayos lang ba siya sa poder ng kanyang ina. Hindi kasi siya gaanong nakakatawag sa akin at alam ko namang busy siya sa trabaho. Pero lahat ng agam-agam ko ay nawala ng isang araw ay umiyak siyang bumalik sa akin at sinabing, "Nay, nandito na po ako." Diyos ko po, Remy! Anak ko! Nay, sorry po. Hindi ko po kayo gustong iwan. Tama na. Wala kang kasalanan. Ang importante, bumalik ka sa amin. Pasensya na po kung hindi ko nasabi sa inyo yung plano ko. Sorry po kung biglaan. Sa totoo lang po, Nay, wala naman po akong balak sumama talaga kay Tita Neng. Gusto ko lang po magkaroon ng pagkakataon na makilala siya. Kung ano bang klaseng tao yung taong nag-abandona sa akin. Sorry po, Nay, kung nasaktan ko kayo sa biglaan kong pagdedesisyon. Hindi, anak. Ayos lang. Ang mahalaga sa akin, nandito ka na. Grabe! Miss na miss kita sobra! Namiss ko rin po kayo, Nay. Ang akala ko tinalikuran mo na kami ng nanay Lilet mo at ni Romy eh. Sorry po, Lo. Hindi ko po magagawa sa inyo yun. O kumusta naman ang pagtira mo sa mama mo? Malungkot po. Iniisip ko po kasi kayo. Saka wala pong nag-aasikaso sa akin pag umuwi ako galing trabaho. Namimiss ko po yung pambibaby niyo sa akin. Lalo na po kapag sobrang pagod ako galing sa work. Bakit? Ang mama mo, anong ginagawa? Lagi pong wala si Tita Neng sa bahay kasi may lalaki pong sumusundo lagi sa kanya. Tingnan mo na! Hanggang ngayon pabaya pa rin siyang ina sa'yo? Tapos ang kapal ng mukha niya na kunin ka sa akin? Nanghihingi ba ng pera sa'yo? Opo. Magkano? Madalas po 1,000. Minsan naman po 3,000. Anong sinabi ko sa inyo, ma? Huhut-hutan niya lang ng pera si Remy kaya gigil na gigil siyang makuha yung bata sa akin. Ay, ikaw naman, nak. Huwag kang masyadong nagpapauto sa mama mo. Okay lang yung bigyan mo siya paminsan-minsan, pero yung lagi, ibang usapan na yon. Mabarkada at mabisyo yung mama mo. Sabi niya babayaran naman daw po niya. Anong babayaran? Saan kukuha ng pambayad sa'yo yung mama mo? Wala ngang trabaho yon. Kumalma ka nga muna, Lilet. Hindi naman si Remy ang kaaway mo kaya huwag kang sumigaw. Naiinis kasi ko, ma! Gigil na gigil ako kay Neng! Nay, tama na po. Hayaan niyo na po. Nandito na naman na po ako eh. Nak, hindi masamang tumulong ka sa mama mo. Nanay mo yun eh. Ang akin lang, kung alam mong di naman importante ka pupuntahan ng bibigay mong pera sa kanya, wag na lang. O kaya mas maganda ipag-grocery mo na lang siya minsan. O kaya bilan mo ng damit o sapatos. Kasi kung pera ibibigay mo sa mama mo, ipapang bisyo niya lang yan. Ipapang libre sa mga barkada. Ang tanda na ng mama mo pero wala pa rin siyang pagbabago.
Tatandaan ko po yung mga bili ninyo, Nay. Pero sorry po ulit. Hindi ko na po kayo ulit iiwan. Ay, thank you, Nak. Masayang masaya ako't nakabalik ka na sa amin. Habang nandun nga po ako kay Tita Neng, may isang bagay po akong na-realize. Oh, ano naman yon? Na kung bibigyan po ako ng chance na papiliin ang bagong nanay, kayo pa rin po ang pipiliin ko. Alam kong kulang pa po ang salitang thank you sa lahat ng sakripisyong ginawa niyo para sa akin. Pero gusto ko pa rin pong magpasalamat sa inyo kasi inalagaan niyo po ako. Pinalaki at binigyan ng maayos na buhay at higit sa lahat, minahal niyo po ako ng buong buo. Kapantay ng pagmamahal niyo kay Romy. Habang buhay ko po natatanawin ang utang na loob ko sa inyong dalawa ni Lola Yoli. Ang makasama lang kita, Nak. Sobrang sapat na sa akin. Hindi mo kailangan tumanaw ng utang na loob sa akin dahil tunay na anak ang turing ko sa'yo. Pareho ko kayong mahal ng kapatid mo at gagawin ko ang lahat para sa inyo. Thank you po ulit, Nay. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita, anak. O paano yan? Kailangan po nating i-celebrate ang reunion natin. Si Romy na lang po ang kulang. Oo nga. Maaga pa kasi nasa trabaho pa yon. Basta pagdating ni Romy, aalis po tayo. Saan naman tayo pupunta? Ipapasyal ko po ulit kayo dun sa hotel. May concert po kasi nagaganapin mamayang hapon dun. May foreign artist po. Tapos kakain po tayo ng masasarap after ng concert. Ay, gusto namin ng nanay mo yan. Hindi ba, Lilet? Oo, Ma. Pero kahit saan lang tayo mamasyal, ayos lang sa akin. Ang importante, kasama ko tong si Remy ko. Papadudot halos walang paglagyan ang tuwa ko nang sa wakas ay nakabalik na siya sa akin. Ang buong akala ko kasi ay tuluyan na niya akong iniwanan pero hindi pala, Papadudot. Ginawa niya pala yon para sandaling makasama ang ina at makilala ito. Sadyang napakabait nga ni Remy dahil sa kabila ng sama ng loob sa ina ay napatawad niya rin po ito. Paminsan-minsan nga ay nag-aabot siya ng tulong para sa ina at kung minsan naman ay pinag-grocery niya ito. Dahil hindi naman daw porke inabando na siya ng kanyang ina ay pababayaan na niya ito. Yun na lamang daw ang paraan niya ng pagrespeto sa taong nagsilang sa kanya. Sa ngayon nga, Papadudot, ay medyo maayos na ang samahan nila na mag-ina. Madalas ay dumadalaw si Neng sa anak pero naroon pa rin ang pagkailang nito sa kanya. Maging ang tawagin po itong mama ay hirap pa rin siya. At naiintindihan ko naman si Remy. Dahil hindi ganoon kadaling makisama sa taong hindi mo pa gaanong kilala at ganoon ang sitwasyon nilang dalawang mag-ina sa ngayon. Pero alam ko namang hindi magtatagal ay matututunan din ni Remy na ituring itong ina. At dito ko na nga po tinatapos ang aking kwento. Maraming salamat po, Papadudut, sa pagpili ng aming kwento ngayong araw. Ang inyo pong forever kapuso at kabarangay, Lilet. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Madaling maging ama dahil kailangan mong maging matatag kapag paguhuna ang lahat. Inaasahan nila na ngumiti ka at kayanin ang lahat kahit parang gusto mo na lamang sumuko. Ikaw, kapuso, kaya mo bang maging ama at kayanin ang lahat ng problema ng iyong pamilya? Dear Papadudut, ako nga pala si Dante, 41 years old at bagong laya lamang noong nakaraang taon.
Isa akong ama sa nag-iisa kong anak na si Rex, Papa Dudut. 11 years old sa kasalukuyan, siyang naging bunga ng pagmamahala namin ng high school sweetheart ko na si Allison. Ilang taon na kong nakulong kaya naman hindi ko nakasama ang mag-ina ko. Biglaan lamang ang aking pagkakakulong sa isang kasong aminado naman akong ginawa ko. Pinagsisihan ko na ang pagkakamali ko sa nakaraan at pinagdusahan ko na yon ng ilang taon. Naalala ko pa noong unang beses na nalaman kong ikukulong na ako ay para akong ibong binalian ng pakpak. Naging magulo ang lahat at naawa ko sa aking asawang si Allison dahil siyang umako ng responsibilidad. Nahirapan si Allison na tanggapin ang pagkakakulong ko lalo na't umaasa siya noon sa akin para mabuhay silang mag-ina. Naalala ko noong unang araw na dinalaw niya ako sa kulungan. May isang buwan na marahil na hindi siya nagparamdam sa akin at naiintindihan ko naman. Alam ko noon na malaki ang kasalanan ko sa kanya dahil parang naabandon ako sila dahil sa pagkakakulong ko. Sinubukan kong humanap ng pagkakakitaan sa kulungan kahit ang paglilinis-linis lamang noon at paggawa ng basket pero hindi yon naging sapat para kay Allison. Noong dinalaw niya ako ay gusto ko siyang yakapin pero hindi niya ako pinayagan. Nakita ko sa mukha niya na may bahid pa rin yon ng galit pero sinubukan naman niyang kumalma. Hindi niya sinama ang anak namin at mas magandang gano'n na ang nangyari dahil wala akong maiharap na mukha sa kanya. Magkaharap kami habang nakaupo noon at hindi alam kung sino ang unang magsasalita hanggang siya na mismo ang bumasag ng katahimikan, Papa Dudut. Dante, Kumusta ka na? ayos lang. Maputla ka. Kulang lang sa tulog. Panggabi rin kasi ko. Nangangayayat ka. Lahat ba ng mali sa katawan ko papansinin mo? Pasensya na ha. Ang tagal lang kasi nung huli kitang nakita. Nanibago lang ako. Sorry rin. Pagod lang siguro. Pasensya ka na ako, nagalit ako. Alam ko naman. Hindi pa ako sanay na pagsabayin ng pagtatrabaho at pag-aasikaso kay Rex. Ang hirap, Dante. Ang hirap. Pasensya ka na kung wala akong magawa para gumana ang buhat mo. Konti lang din kasi ang kinikita ko sa paggawa ng basket ngayon. Sabi nila makakabawi naman daw sa tag-araw. Hindi ka na makakabawi. Ha? Kailangan natin mag-usap. Tungkol saan? Sa totoo lang, wala na sana akong balak pumunta rito pero kailangan na. Kinakabahan naman ako sa sasabihin mo. Kailangan na nating maghiwalay. Allison naman, pagod ka lang. Yun nga eh. Pagod na ako, kaya ako nakikipaghiwalay ngayon. Pag-isipan mong mabuti. Baka nadadala ka lang. Isang buwan ko rin pinag-isipan to, Dante. Parehas lahat ng sagot na pumapasok sa utak ko. Allison, pakiusap naman. Paano si Rex? Nakakayanan ko naman siyang buhayin kahit wala ka. Kailangan niya pa rin ng ama. Sa isang buwang na wala ka, pinagbawalan ko siyang maalala ka. Hindi mo naman pwedeng gawin yun. Anak ko siya. Tatay niya ako. Madali ka na lang niyang makakalimutan kasi bata pa siya. Hayaan mo na kami. Alam ko nakagawa ako ng mali. Pero sana mapatawad mo ako. Nadala lang naman ako kaya ako yung nagawa. Naguluhan ako. Hindi ako nakapag-isip ng tama. Huli na para dyan, Dante. Buo na ang loob kong tapusin ang relasyon natin. Huwag naman ganyan, Allison. Kayo na nga lang ang inspirasyon ko para makalabas dito. Sana kami rin ang ginawa mong inspirasyon para di ka nakagawa ng mali. Pinagsisisihan ko na nga ang nagawa ko. Wala na magagawa ang pagsisisi mo. Andito ka na eh. Nakakulong ka na. Di mo kami kasama. Makakalaya rin naman ako eh. Hindi naman panghabang buhay ang hatol sa akin. Ayoko na, Dante. Hindi ko na kayang maghintay. Isang buwan pa lang naman ang lumilipas. Wala na akong pag-asang mapapaaga ang paglaya mo. Wala na rin akong tiwalang di ka na makukulong uli. Hindi na talaga ako makukulong. Natuto na ako. Ang hirap makulong, Allison. Huwag mo naman pahirapan lalo sa paglayo niyo. Isipin mo na lang na ginagawa mo to para sa kinabukasan ni Rex. Hindi kita maintindihan. Maawa ka kay Rex. Paano siya tatratuhin ng mga kaklase niya at kakilala niya kapag nalaman nilang nakakulong ka?
Sa tingin mo magiging madali yun sa kanya? Matalino naman si Rex. Maiintindihan niya. Bata pa si Rex at di niya maiintindihan tong nangyayari sa'yo. Kaya utang na loob, Dante. Pumayag ka na lang. Hindi. Sa ayaw o sa gusto mo, tapos na tayo. Alison, parang awa mo na. Ibigay mo na lang yung awa mong yan sa anak mo. Isipin mo na lang na ginagawa natin to para sa kanya. Hindi ko tinanggap ang pakikipaghiwalay ni Allison sa akin, Papa Dudut. Inisip ko na matatauhan din siya at lalapitan ako pero hindi niya ginawa yon. Mas lalong naging mabigat para sa akin ang pananatili sa kulungan dahil wala sila ni Rex na pwede kong sandalan. Halos mabaliw na ako noon dahil sa kalungkutan pero lumaban ako dahil naniniwala akong makakalaya pa rin ako. Tinuon ko ang oras para makaipon kahit nasa kulungan, Papa Dudut. Tiniis ko ang init, lungkot, sikip at hirap kasabay ng pagdarasal na sana ay matapos na ang lahat. Hindi ako nawala ng pag-asa na magiging maayos ang lahat kapag nakalaya na ako. Una kong plano noon ay puntahan kaagad ang mag-ina ko. Humiling ako noon ng isang notebook para mapagsulatan ko ng mga bala kong gawin kapag nakalabas na ako. Nakatulong yon para maging magaan kahit papaano ang kalagayan ko, Papa Dudut. Pinagpatuloy ko ang buhay sa kulungan at mabilis lang lumipas ang panahon. 3 taon akong nakulong at sa paglaya ko noon ay wala akong naging kasing saya. Pero hindi sapat ang saya na yon para hindi pa rin makaramdam ng takot at pangamba. Isip kung matatanggap pa ba ako ng mag-ina ko. Noong nakarating na ako sa bahay ay nakaramdam ako ng kaba, Papa Dudut. Hindi ko yon magawang ipaliwanag noon basta ang alam ko ay parang hindi maganda ang mangyayari. Kumatok ako sa pintuan at pagkatapos ng ika-4 na katok ay pinagbuksan ako ni Allison. Hindi siya nakapagsalita kaagad nang nakita ako. Nakita ko ang gulat sa mga mata niya, Papa Dudut, at gusto ko siyang yakapin noon pero umatras siya. Agad akong pumasok kahit na hindi niya ako inaanyayahan. Pagkapasok ko sa loob ay nakumpirma ang dahilan ng kaba ko, o Papa Dudut. Dante? Alison, Bakit ka nandito? nakalaya na ako. Tulad ng pangako ko. Asan si Rex? Pasok na ako, ha? At teka lang, Dante. Walang halos nagbago sa bahay natin, ha? Maliban dyan sa electric fan na yan sa tabi ng mesa. Kabibili mo lang ba yan? Sira na ba yung dati? Dante, mag-usap muna tayo. Yung bubungan natin, hindi na ba tumutulo? Dante naman, bakit di ka nakikinig? Pasensya ka na. Namiss ko lang tong bahay natin, eh. Lalo ka na. At syempre si Rex. Asan nga pala si Rex? Andun siya kay nanay ngayon. Susunduin ko siya sa linggo ng gabi. Bakit siya nandun? Ayaw mo bang may kasama rito para hindi ka mag-isa? Umalis ka na muna, Dante. Sa ibang araw na lang tayong mag-usap. Sabayin na lang natin sunduin sa linggo si Rex. Gusto ko siyang sorpresahin. Hindi pwede. May naipon ako. Pwede tayong kumain sa labas tapos makakabili pa ako ng laruan ni Rex. Hindi na kailangan, Dante. Please, umalis ka na. Bakit mo ba ako pinapalabas sa bahay natin? Saan ako matutulog? Ewan, bahala ka. Basta matagal ka nang hindi nakatira rito sa bahay. Ako ang nagpundar nito, di ba? Kami ni tatay. Bakit naman hindi ako pwede rito? Dante! Allison? PJ! Oh, may bisita pala tayo. Di ka man lang nagsabi. Kararating lang din niya. Saka, di ko alam na nagising ka na pala. Nagising lang ako nung may narinig akong ibang boses. Sino ka? Eh ikaw, sino ka? Ako si Dante. Ako naman si PJ. PJ? Dante, ka-live-in ko si PJ. Teka, anong ka-live-in? PJ, siya ang tatay ni Rex. Ah, ikaw yun. Sorry pare Hindi ko natandaan pangalan mo eh. Kasi minsan ka lang binanggit ni Allison sa 2 taon namin magkarelasyon. Pasensya na Allison, nasabi mo na ba sa kanya na sa linggo pa ang uwi ni Rex dito? Oo, kakasabi ko lang. PJ, bili ka na muna ng ulam natin sa labas. Hindi kasi ako makakapagluto eh. Marami pa akong gagawin ngayon.
Ayos lang ba? Sige, bili na ako ngayon. Sakto magpapaload din ako eh. Dante, labas muna ako ha. Balik ako agad. Kwentuhan mo kami mamaya. Nakipag-live-in ka na, Allison? Bakit? Ano bang inaasahan mo? Hihintayin kita hanggang sa makalaya ka? Hindi ba dapat ganun ang ginagawa ng asawa? Nakipaghiwalay na ako sa'yo, di ba? 3 taon na tayong hiwalay. Bakit parang nabibigla ka pa? Kasi akala ko galit ka lang nun. Masama ang loob mo kaya malungkot ka lang. Sinabi ko na sa'yo lahat ng kailangan kong sabihin nun. Wala na akong magagawa kung di mo yung tinanggap. May mahal na akong iba, Dante. Paano si Rex? Walang problema kay Rex. Mahal din siya ni PJ. Para na silang mag-ama. Pero akong tatay niya. Ang tagal mong nawala. Pero nandito na ako ngayon. Wala ka ng mga panahong kailangan kita. Sabi ko naman sa'yo maghintay ka. Ako pa ang kailangan maghintay ay ikaw tong nakulong. Allison, pakiusap. Umalis ka na, Dante. Saka na tayo mag-usap. Humanap ka muna ng matutuluyan mo pansamantala. Aalis kami rito kung gusto mo. Hindi ko kayo gustong umalis dito. Gusto ko kayong makasama. Hindi na nga pwede kasi di na kita mahal. May iba na ako. Mag-move on ka na rin, please. Ang anak ko, Allison. Ako na ang bahala sa kanya. Gusto ko siya makita. Hindi. Hindi pwede. I'm sorry. Akala ko noon ay wala nang mas bibigat pa sa pagkakakulong ko. Pero meron pa pala, Papa Dudut. Wala nang mas naging mabigat pa sa pagtalikod sa akin ni Allison. Ilang beses ko pa siyang kinumbinse na hanapin sa puso niya ang natitirang pagmamahal para sa akin, pero tumanggi na siya, Papa Dudut. Hindi na raw niya ako mahal noon. Pinagtakloban ako ng langit at lupa, Papa Dudut. Ganon din ang pagpapalayas na ginawa niya sa akin palabas para hindi ko na maabutan pa ang pagbabalik ng bago niyang ka-live-in na si PJ. Wala naman akong nagawa kundi ang magpatulak na lamang sa kanya palabas. Masyado na akong mahina noon para labanan pa siya. Nakita ko na lamang ang sarili ko naglalakad sa paradahan ng jeep at wala naman akong eksaktong lugar na pupuntahan noon dahil naguguluhan na ako talaga. Napaupo ako sa paradahan at kahit na ilang jeep na noon ang nagdaan ay hindi pa rin ako sumasakay. Hanggang maisip kong puntahan noon ang nag-iisa kong kapatid para makituloy. Nagulat din siya noong nakita ako dahil wala na sigurong umaasang makakalaya pa ako. Pinaliwanag ko sa kanya lahat ng mga nangyari at tinanggap naman niya ako, Papa Dudut. Nakiusap akong makituloy muna pansamantala sa kanya habang hindi pa ako sigurado noon sa mga plano ko. Wala naman naging problema dahil mag-isa lamang siya sa bahay dahil nasa ibang bansa ang mag-ina niya. Mabuti na lang at ando noon ang kapatid ko kundi ay wala akong ibang pupuntahan kundi ang sa kalye. Noong sumapit ng gabi ay hindi ako nakatulog. Kahit mas maayos na ang kama ko noon kumpara sa naging higaan ko sa kulungan ay hindi ko pa rin yon magawang magustuhan. Para pa rin akong nakakulong noon sa pakiramdam ko dahil sa lungkot na hindi makawala sa puso ko. Pinangako ko sa sarili ko na kung hindi ko man mabawi si Allison, ay kay Rex ako lalapit. Gusto ko noon na ma-involve pa rin sa buhay ng nag-iisa kong anak at sana'y mapagbigyan yon ni Allison. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, natulungan ako ng kapatid kong makapasok bilang janitor sa opisina nila. Mababa lamang ang inoffer nilang sahod sa akin dahil sa pagkakakulong ko pero tinanggap ko yon. Sinabi naman nila na kapag umabot ako ng 1 taon at wala namang ibang masamang ginawa ay tataasan nila ang sahod ko. Natuwa naman ako sa munting pag-asa na yon dahil sobrang kailangan ko yon ng mga panahong bagsak na bagsak ako. Tinipid ko ang sahod ko para makabili ng cellphone na pangkonta kay Allison. Bumili na rin ako ng mumurahing laruan na ipapasalubong ko kay Rex kapag napilit ko na si Allison na iharap sa akin ang aking anak. Hindi ako nawala ng pag-asa na mapapayag si Allison na makasama ko na si Rex. Payag na nga ako noon kahit na anong klaseng setup ang gusto niya sa aming mag-ama basta ang importante ay makasama ko lamang si Rex. Madalas kong i-text si Allison para kulitin pero hindi siya nagre-reply sa akin. Hindi ko naman sila magawang puntahan noon sa bahay dahil nahihiya rin ako kay PJ.
doon sa bago niyang kinakasama. Halos kaedad din ata namin si PJ base sa ilang mga puting buhok niya at sa tindig na rin niya papadudot. Mukha namang mabait noon si PJ at malaki ang tiwala kung maayos siyang tumutulong sa pagpapalaki kay Rex. Pero gusto ko noon papadudot na maging katuwang din ako ni Allison sa pagpapalaki kay Rex dahil ako ang totoong ama niya. Karapatan kong makasama ang anak ko kahit na ano pa man ang naging nakaraan ko. Sa mga sumunod na mensahe ko kay Allison ay hinabaan ko para mas maintindihan niya ang pangangailangan kong makasama ang anak ko. Sa huli ay naawa siya at pumayag na puntahan na si Rex sa bahay. Wala akong kasing saya noon, Papa Dudut. Bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinihintay. Hinintay ko pa kasi yung karelyebo ko. Pasok. Maupo ka. Mag-usap tayo. Nasaan na si Rex? Kasama ni PJ. Lumabas sila. Babalik rin mamaya. Mabait talaga si PJ kay Rex, no? Oo. Sabi ko nga sa'yo para silang mag-ama eh. Pero ako pa rin yung totoong tatay niya. Sa kasamaang palad. Allison, salamat kasi hindi mo pinagkait si Rex sa akin ngayon. Ang kulit mo kasi eh. Nakakarindi ka na. Magpasalamat ka kay PJ. Siya ang nagkumbinsi sa akin ay pakita sa'yo si Rex. Paano ba tayo ngayon? Paano ang schedule? Isang beses mo lang siya sa isang linggo pwedeng hiramin. Hindi ba pwedeng dalawa? Ako ang nanay. Ako ang masusunod. Okay. Pwede bang tuwing Sabado para saktong day off ko? Meron ka na bang maayos na tirahan ngayon? Doon ako sa kapatid ko tumutuloy pansamantala. Pero hahanap ako ng mas maayos na mauupahan para komportable rin si Rex. Ayaw mo bang kunin na lang tong bahay? Eh saan kayo titira? Maghahanap. Hindi na kailangan. Kayo na lang dito. Kaya nga pinagsikapan namin to ni tatay para kay Rex eh. Salamat. Sa sustento pala. Hindi mo na kailangang magbigay. Kaya na naming dalawa ni PJ. Pero gusto ko sana. Ilibre mo na lang si Rex kapag nasa iyo siya. Mag-ipon ka na lang para makabangon ka uli. Salamat sa pangunawa. Inuunawa ko lang ang sitwasyon ni Rex. Sana makahanap ka ng sarili mong matutuluyan para di nakakahiyang makitira sa kapatid mo. At para may mapagmamalaki ka na rin sa anak mo. Yun naman talaga ang plano ko kaya nag-iipon ako ngayon. Huwag ka mag-alala. Malapit na yon. Siguraduhin mo lang. Pwede bang makahingi ng listahan ng mga dapat kong malaman kay Rex? Mga paboritong pagkain, yung mga hindi pwede sa kanya, kung ano oras siya dapat matulog. Oo, buti pinaalala mo. Matagal ka nga palang nawala. Marami na ring pagbabago sa anak mo. Ang tagal naman nila makabalik. Gusto ko na makita si Rex eh. Sa susunod na Sabado na lang. Ayusin mo muna ang sarili mo. Di pa ngayon ang tamang panahon para magkaharap kayo ng anak mo. Na-excite lang ako. Namiss ko kasi siya eh. Sa susunod na Sabado na lang. Walang problema. Binubuksan mo pa ba ang Facebook mo? Sa ngayon hindi. Wala kasing oras saka nakalimutan ko na yung password ko. Good. Kung pwede sana kapag nagbukas ka na ng Facebook mo, huwag kang magpo-post ng pictures niyo ni Rex. Bakit naman? Basta, hayaan mo na lang tong gusto ko mangyari kung gusto mong ipakita ko pa sa'yo si Rex. Pwede ba kaming magpicture man lang sa cellphone? Pwede. Basta wag lang ipopost. Hindi man ako natuwa sa ibang batas na ginawa ni Allison para sa pagkikita namin ni Rex ay tinanggap ko na lamang yon, Papa Dudut. Wala na kasi akong ibang gustong mangyari noon kundi ang makasama ang anak ko at lahat ay gagawin ko para doon. Nagkaroon ako ng panibagong inspirasyon para ipagpatuloy ang pagsusumikap at pagbabagong buhay. Nakita naman yon sa trabaho ko at may mga pailan-ilan akong katrabaho na nagre-request na kunin ako bilang tagalinis ng bahay nila kapag may oras ako. Nasayahan ako roon kasi dagdag na pagkakakitaan yon. Ang ibig sabihin lang noon sa akin
ay mas mapapabilis ang pag-iipon ko at makakalipat na ako sa sarili kong uupahan. Wala na bang masama noon kung makituloy muna ako sa kapatid ko, pero gusto kong ipakita noon kay Rex na kaya ng tatay niya ang mabuhay nang hindi umaasa sa ibang tao. Gusto ko noon na maging proud siya sa akin, Papa Dudut. Nakiusap ako kay Allison na bigyan pa ako ng 3 buwan bago ako makipagkita kay Rex. Nailing lamang siya dahil akala niya tinatakasan ko ang responsibilidad ko kay Rex. Ang hindi niya lang alam noon ay nagdoble kayod ako para may pang-down na ako sa uupahan kong apartment. Nangutang din ako sa kapatid ko para makabili ng kahit kaunting gamit. Hinanda ko ang lahat para masiguradong komportable ang buhay ni Rex kapag kasama ko siya, kahit na 1 beses lamang sa 1 linggo. Tumagal ng 6 na buwan bago ako naging kumpiyansa na kaya ko na. Noong naramdaman kong ayos na ang lahat ay nag-text na ako kay Allison para hiramin si Rex. Pinasundo naman niya sa akin si Rex sa bahay at natakot ako nung una na baka mailang si Rex sa akin, pero laking gulat ko noong niyakap niya ako nang makita niya ako sa may pintuan. Naiyak ako dahil hindi ko yon inaasahan at nagpasalamat akong muli kay Allison at saka inaya na si Rex na umalis. Dinala ko muna siya sa mall para kumain at mabilhan ang gusto niyang laruan. Gabi na nga noong nakauwi kami sa bahay at para kaming hindi nagkahiwalay ng matagal dahil sa kakaibang koneksyon naming dalawa, Papa Dudut. Pasok ko na anak sa munting palasyo ni tatay. Maupo ka sa sofa anak para makapagpahinga ka. Wow! Ang ganda ng kulay ng dingding mo, Tay! Kulay green! Di ba yan ang paborito mong kulay? Pinasadya ko talaga yan. At ang bango rin po dito. Alam mo, bumili ako ng cologne, yung maliit lang. Tapos hinalo ko sa tubig. Tapos nilagay ko sa spray bottle. Ayun, yun yung pinaspray ko rito. Oh, ayos ba? Ayos na ayos po! Sa bahay kasi laging amoy pritong isda. Alam mo naman paborito ng nanay mo ang isda. Nakakasawa na nga po eh. Hayaan mo, kapag nandito ka, kahit anong gusto mong pagkain, bibiling ko. Basta wag lang po isda ah. Oo, sige. Tay, totoo po bang nakulong kayo? Ha? Sinong nagsabi sa'yo? Si Tito PJ po. Sabi niya nakulong daw po kayo kaya hindi ko kayo nakita dati. Ah, ganun ba? Hindi ko alam na nakwento na pala niya sa'yo. Sabi po ng nanay ng kalaro ko, masasama raw po yung mga nakukulong. Naniniwala ka bang masama ang tatay mo? Hindi po. Kaya nga po ako nagtataka kung bakit kayo nakulong kasi mabait naman po kayo sa akin. Kapag kaya na ng tatay, ako na mismo magkukwento ng lahat sa'yo ha? Sige po. Ano bang gusto mong gawin? May TV akong nabili pero wala pang channel eh. Sa susunod, magpapakabit na ako ng cable. Di naman po ako mahilig manood ng TV. Ayaw din kasi ni nanay. Ah, ganun ba? Anong ginagawa mo pag nasa bahay ka? Marami po. Naglalaro kami ni Tito PJ. Tapos minsan si nanay nakikilaro rin sa amin kapag wala siyang ibang ginagawa. Mabait ba sa'yo ang Tito PJ mo? Opo! Siya nga pong nagbibigay ng baon ko lagi sa school. Tsaka kapag birthday ko, siya rin naghahanda. Ah, mabait naman pala talaga. Sa susunod po matulog kayo sa bahay para makapaglaro tayo na Tito PJ. Sige, basta pwede. Bakit naman hindi? Yay! Ipapakita ko po sa inyo yung mga laro ang binili ni Tito PJ sa ibang bansa. Binilan ka niya ng mga imported na laruan? Lahat po ng laruan ko bigay niya galing po sa ibang bansa. Naku, nakakahiya naman pala sa mga binili kong laruan mo. Bakit naman po kayo mahihiya? Gusto ko naman po yung regalo niyo. Katabi ko nga po sa kama yung robot na binili niyo sa akin eh. Talaga? Opo, kahit itanong niyo pa kay nanay. Ang saya ko naman na nalaman yan. Uy! Hala! Brown out! Teka, magsisindi ako ng kandila. Tay? Bakit? Bakit dito lang po sa bahay brown out? Naputulan ako ng kuryente dahil 3 buwan akong hindi nakabayad.
Akala ko noon sa ika-4 na buwan pa ako mapuputulan. Nagamit ko kasi yung perang pangbayad ng kuryente sa ibang kailangan sa bahay. Nagbayad din ako ng ibang utang sa kapatid ko para makabawas naman. Bumili rin ako ng maliit na ref noon dahil mahilig sa malamig na tubig si Rex. Hindi ko naayos sa mga bayarin ko at nahiya ako kay Rex na nadatnan niyang walang kuryente sa bahay. Unang beses pa naman na magkasama kami at yon ang inabutan niya. Hindi ako mapakali noon dahil wala rin akong nahanap na kandila at inaya ko na lamang siyang lumabas muna ng bahay para bumili ng kandila. Sinamahan naman niya ako at pahuni-huni pa siya habang naglalakad. Ramdam ko noon na kahit ganoon ang nangyari ay masaya pa rin siya. Pagkarating namin sa tindahan ay bumili na ako kaagad ng kandila at baraha. Tinanong ni Rex kung para saan yon at sinabi kong sa bahay na lang niya malalaman. Nagmadali kaming umuwi at saka nagsindi ng kandila. Nilabas ko na ang baraha sa kaha at saka tinuruan si Rex na maglaro ng unggoy-ungguyan. Madali lang naman yon para sa kanya at nasundan naman niya kaagad. Kahit nga mahina ang liwanag sa kandila ay pinagtiisa ng anak ko. Naawa ko sa kanya habang tinititigan ang barahang hawak niya dahil hindi niya halos makita yon. May kalabuan din pala ang mga mata ng anak ko kaya mas lalo tuloy akong nakonsensya. Mabuti na lamang at natabunan yon ng saya ni Rex. Lalo tuwing nananalo siya sa laro na yon, Papa Dudut. Hinayaan ko siyang manalo at nandaya pa nga ako para lamang masiguradong manalo siya sa mga laro namin. Hinayaan ko yon dahil nakita ko kung gaano siya kasaya kahit na ganon ang sitwasyon naming dalawa ng mga oras na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa isang linggo na nakakasama ko si Rex ay hindi siya nagrereklamo at pinakita niya sa akin na masaya siya. Kaya mas lalo akong naging inspirado para ayusin pa ang buhay ko, Papa Dudut, at hindi na gumawa pa ng kasamaan na pwedeng magbalik sa akin sa kulungan. Sinikap kong ibigay lahat ng gusto ni Rex. Nakaramdam kasi ako ng inggit dahil mas mahal ang mga gamit na binibili ni PJ sa kanya. Samantalang ako ay yung nabibili lamang sa daan at Divisoria. Hindi naman naging issue yon sa anak ko at masaya akong pinalaki siyang gano'n ni Allison. Hindi man kami nagkakausap ng maayos ni Allison ay masaya pa rin ako dahil nga hinayaan niyang makasama ko ang anak ko. Hindi na ako umaasang magkakabalikan pa kami noon ni Allison dahil nakita ko naman na nagmamahalan sila ni PJ at hindi ko na gustong humarang pa doon. Mabilis nga na lumipas sa mga buwan at kinausap ako ni Allison na pwede raw magstay sa akin si Rex ng 3 linggo dahil may kailangan silang asikasuhin ni PJ. Natuwa ako at pumayag kaagad. Walang naging kasing saya ang 3 linggo na yon na nakasama ko ang aking anak. Nabitin pa nga ako noong natapos na yon at kinailangan ko na siyang ihatid sa kanila. Noong hinatid ko na si Rex sa bahay nila ay pinapasok na siya ni Allison sa kwarto. Wala naman noon si PJ dahil nasa trabaho pa daw. Magpapaalam na sana ako noon para makauwi na rin dahil maaga ang trabaho ko kinabukasan pero tinawag ako ni Allison para kausapin ako sa labas ng bahay. Iba ang dating ng pagkakasabi niya noon kaya nakaramdam ako ng kaba kung tungkol saan ba yung pag-uusapan namin. Natagalan bago sinabi ni Allison ang plano niyang sabihin sa akin. At noong narinig ko na yon, hiniling ko na sana ay mali lang ang nadinig ko, Papa Dudut. Bakit kailangan dito tayo sa labas ng bahay mag-usap? Baka mamaya iba pa ang isipin ng mga kapitbahay nyo. Importante tong sasabihin ko kasi tungkol to kay Rex. Doon na lang kaya tayo sa loob ng bahay. Sa sala na lang. Baka hanapin tayo ni Rex eh. Saglit lang to. Hindi niya pwedeng marinig kaya nga dito kita kinausap sa labas eh. Mukhang seryoso yan ah. Ay, May problema ba, Allison? hindi ko talaga alam kung magiging problema sa'yo to. Pero para sa akin kasi, ito yung solusyon. Hindi kita maintindihan. Balak naming pumunta ng Canada ni PJ. Wow, Canada!
Pangarap mong lugar yan ah. Kailan ba yan? Iwan niyo ba muna sa akin si Rex? Sabihan mo lang ako kung kailan para makapaganda ako. Kasama namin si Rex. Ay sige, maganda yan para makapasyal siya. Bilang mo siya ng makakapal na jacket ha, kasi balita ko malamig dun. Baka magkasakit siya. Nakabili na kami ng lahat ng kailangan last month pa. Ay, ang advance naman. Sige, enjoy kayo ron ha. Gaano kaya kayo katagal dun? Baka kasi mamiss ko si Rex eh. Matatagalan kami ron kasi doon na kami titira. Ano? Kaya nga kinakausap kita para ipaalam sa'yo yun. Hindi ako papayag. Kahit sinabihan mo ako ngayon, ayoko. Hindi pwede. Mas magiging maganda ang buhay ni Rex doon, Dante. Maganda naman na ang buhay niya rito ah. Andito lahat ng kailangan niya. Andito mga kaibigan niya, mga kaklase niya. At andito ako. Marami pa siyang magiging bagong kaibigan doon pag tumagal. Ayokong ilayo mo sa akin si Rex. Isipin mo na lang, para sa kanya tong ginagawa natin. Natin? Ikaw lang naman to nagdedesisyon ng lahat eh. Kasi ako ang nanay. Ako naman ang tatay. May karapatan pa rin ako sa kanya. Magmamigrate na kami ron at nakahanda na ang mga papasukan naming trabaho. May matitira na rin kami ron. Nakausap na namin yung kapatid ni PJ. Kaya please naman, wag mo namang sirahin yung plano namin. Ako pa makakasira sa plano nyo? Mukhang matagal nyo na itong pinag-usapan eh. Tapos sa kanyo lang ako sasabihan kapag alam nyo wala na ako magagawa. Di mo ba talaga maintindihan na kailangan mo magsakripisyo para sa anak natin? Marami na akong sinakripisyo para sa kanya. Pero wag mo naman akong piliting tanggapin na isakripisyo hindi ko siya makasama sa paglaki niya. Tatay ka, Dante. Magulang ka. Alam mong mas importante ang future ng anak mo kaysa sa nararamdaman mo. Hindi pwede. Ayoko. Sana maintindihan mo naman tong nararamdaman ko. 3 taon din akong nawala. At nasanay ka naman, di ba? Nasanay kang wala siya. Ano pang kaibahan ngayon kung aalis kami at di mo siya makakasama? Sa tingin mo naging madali yung 3 taon na hindi ko siya nakasama? Madali ba sa tingin mo para sa akin na mag-isa? Ay nako, ito na naman po tayo. Huwag mo namang ilayo sa akin si Rex. Parang awa mo na. Kung gusto mo mag-Canada, iwan mo siya sa akin. At anong ipapakain mo sa kanya? Instant noodles sa tinapay? Anong mga ireregalo mo sa kanya? Mga galing sa Tiangge? Masaya naman siya ron. Nakikita ko. Pero alam mong mas magaganda ang pwede niyang makuha kapag nasa Canada na kami. Mas malaki ang sahod namin doon. Gaganda ang buhay ni Rex. Huwag ka namang makasarili. Makasarili? Ha, hindi mo alam kung anong sinasabi mo, Allison. Sa ayaw o sa gusto mo, dadali namin si Rex sa Canada. Wala ka ring magagawa. Sa ayaw o sa gusto mo, pag di ako pumayag, hindi mo makakaladkad si Rex pa Canada. Pag-isipan mo mabuti tong usapan natin, Dante. Galit ka ngayon? Oo. Kausapin mo na lang ako kapag natauhan ka na. Handa pa sana akong makipag-away noon kay Allison kung hindi lang lumabas ng bahay si Rex dahil hinahanap kami. Nagpanggap kami ni Allison na nagtatawanan para walang mahalata si Rex. Mukhang hindi alam noon ni Rex ang plano ni na Allison na dalhin siya sa Canada. Pinigilan kong huwag maging emosyonal habang nagpapaalam kay Rex bago umuwi, Papa Dudut. Hinatid ako ni Allison hanggang gate para ipaalala sa akin ang dapat kong pag-isipan. Ayoko noon na isipin pa ang mga sinabi niya dahil hindi talaga ako payag, Papa Dudut. Kaya lang noong nasa bahay na ako at nakita ko kung anong gamit ang meron ako, sa loob ng bahay ay bigla akong nanlumo. Bigla ko naisip na hindi ko kayang ibigay ang magandang future kay Rex sa ganong kalagayan ko. Hindi kalakihan ang aking sahod doon at alam kong sa paglaki ni Rex, mas malaki na ang gastos at mas dadami ang mga gusto niyang bilhin. Aminado ako noon na hindi ko kaya lalo't nagsisimula pa lamang akong muli sa buhay, Papa Dudut. Binigyan ko ng 1 buwan ang sarili ko para mapag-isipan ang dapat kong gawin. Yun din ang palugit na ibinigay sa akin ni Allison para makapagdesisyon. Nakiusap siyang pumayag na ako at pumirma sa mga papeles na kailangan para mapunta na sa custody nila PJ si Rex, Papa Dudut. Inisip ko pa lang noon na para na akong nadudurog. Parang mas masakit pa yon kesa sa nangyaring pagkakakulong ko. Sinikap kong maging masaya habang kasama si Rex dahil hindi pa ako sigurado noon kung kaya ko at kung gusto kong pigilan ang pagpunta niya ng Canada. Lalo't alam ko naman sa sarili ko na mas magiging maganda nga ang buhay niya doon
Sinulit ko na lamang ang lahat ng bawat segundong kasama siya dahil hindi ko alam kung kailan yon mauulit pagdating nila sa Canada. Noong sumapit na nga ang araw ng palugit ni Allison para makapag-decide ako ay hinatid ko na si Rex sa bahay nila para kausapin si Allison. Check mo yung bag mo, anak. Baka may nakalimutan kang gamit sa bahay ko. Nadala ko na po lahat, Tay. Ay, teka po. Nakalimutan ko pala yung dinosaur ko sa kama niya po. Pwede bang kay tatay na lang yun? Maglalaro din po kayo ng dinosaur, Tay? Itatabi ko lang sa akin pag matutulog ako para pangtaboy ng mga multo. Para hindi sila lalapit sa akin kasi matatakot sila sa dinosaur. Si tatay naman ang tanda na, naniniwala pa rin sa multo. Ganun naman talaga ang tatay mo eh. Rex, dun ka na muna sa kapitbahay. Makipaglaro ka muna kay Eugene. Kanina ka pa kasi niya hinahanap eh. Ayos lang ba? Mag-uusap lang kami ng tatay mo. Sige po, Nay. Tay, balik ako ah. Wait mo ako. Oo naman. Punta ka na ron. Paano na? Anong oras uuwi si PJ? OT siya sa trabaho. Tayo lang ang kailangan mag-usap kasi tayo lang naman ang magulang ni Rex. Pero parang magulang na rin siya ni Rex. Ayun na nga eh. Kaya sana magaan na sa loob mo na bitawan na si Rex. Kasi nga alam mo naman na parang anak na rin siya ni PJ. Allison, hindi ko talaga kaya eh. Pirma mo lang ang kailangan ko para matapos na lahat ng to. Isang pirma mo lang at mababago mo ang future ng anak mo. Gusto ko pa rin maging parte ng buhay ni Rex. Hindi naman kita pinagbabawalang maging parte ng buhay niya. Tatay ka pa rin niya at hindi yun magbabago. May Facebook naman para makapag-usap kayo. Gusto ko siya makasama. Mag-ipon ka. Tutulungan kitang makapasyal sa Canada. Matagal pa yun. O diba, wala ka na namang tiwala sa sarili mo? Nauubusan ako ng tiwala sa sarili ko mula nung gusto mong ilayo sa akin si Rex. So may tiwala ka pa sa sarili mo nung nakulong ka? Bakit mo naman kailangan sabihin yan? Desperado na ako na mapapayag ka. Kung kailangan kong ipamukha sa'yo na ex-convict ka, gagawin ko. Grabe, Allison. Sinusubukan ko ng kalimutan yun. Alalahanin mo uli ngayon kung yan ang paraan para mabilis kang makabitaw sa anak mo. Nagbabago na ako. Pero mababago ba ang tingin sa'yo ng mga tao? Wala akong pakialam sa kanila. Paano si Rex? Kung totoong naintindihan na niya na ex-convict ka, na nakagawa ka ng kasalanan kaya ka nakulong, kaya mo ba siyang harapin nun? Ipapaliwanag ko sa kanya lahat. Maiintindihan kaya niya lalo kung sinusulsulan na siya ng ibang tao na masama ka kasi ex-convict ka? Paano ka makakapagbigay ng magandang future sa anak mo? Tanggapin mo nang nakadikit na sa'yo ang pagiging ex-convict mo at makakaapekto yun sa'yo at sa mga trabahong papasukan mo. Hindi totoo yan. Ipakita mo sa akin ngayon na may pakialam ka sa buhay ng anak mo. Pumirma ka ngayon. Hayaan mo na si Rex sa amin. Ayusin mo na lang ang buhay mo dito sa Pilipinas. Mas madali yun kasi bitbit mo pa si Rex sa tabi mo. Allison! Kung totoong mahal mo ang anak mo, gagawin mo to. Pumirma ka na ngayon. Iabot mo na sa akin ang mga pipirmahan ko. Mabuti naman at natauhan ka na. Sana sapat na tong pirma na to. Para patunayan sa'yo na sinikap ko maging mabuting ama kay Rex. Salamat. Akin na nga yung mga yan bago pa magbagong isip mo. Allison, Ano? hindi ko buong nasabi sa'yo dati. Pero gusto ko lang humingi ng tawad sa pagkukulang ko. Tapos na yon. May kanya-kanya na tayong buhay ngayon. Move on na. Nagsisisi ako sa ginawa ko. Hanggang ngayon nandito yung galit sa sarili ko. Ay, wag ka nang umiyak kasi baka biglang dumating si Rex. Ang hirap magpaliwanag sa batang matanong. Wala na, huli na, umiiyak na ako. Basta lagi mo lang sana ako ipapaalala sa kanya. Ipapaalala mo na mahal ko siya. Ayoko makalimutan niya ako. Tatay pa rin sanang ituring niya sa akin kahit nasa malayo na siya. Kahit ibang tao na tumatay yung tatay niya. Dante,
Walang magpapabago sa katotohanan na ikaw ang tatay ni Rex. Malalayo lang siya at humihingi ako sa'yo ng pangunawa. Alam ko mahirap to para sa'yo, pero kailangan nating gawin to kung may pakialam tayo sa future ni Rex. Naiintindihan mo na ba? Susubukan ko. May tissue sa ibabaw ng ref. Punasan mo na yung mukha mo bago bumalik si Rex. Ex-convict. Ito ang salitang nagpabitaw sa akin kay Rex, Papa Dudut. Hindi ko kayang ipagpatuloy ni Rex ang buhay niya kasama ako kung patuloy akong hinahabol ng nakaraan ko. Nakulong ako dahil nagnakaw ako ng gamot at pera sa isang maliit na butika. Gamot at pera na para kay Rex dahil nagkasakit siya ng malubha. Wala naman sana akong balak noon na magnakaw kung hindi lang ako na-hold up habang papunta sa butika para bilhin ang mga gamot na nireseta ng doktor sa kanya. Natuliro ako noon dahil malaking halaga ang hawak ko at nakuha lahat ng yon. Hindi na ako nakapag-isip pa at sinubukan ko namang hold upin yung butika na pinuntahan ko. Nanginginig ako noon pero nilakasan ko ang loob ko. Nakuha ko naman ang kailangan ko at agad ako nagpunta ng ospital. Yun nga lang ay nasundan ako at doon ako sa ospital mismo nadampot. Hindi ko na nagawang ipaglaban ang sarili ko dahil alam kong nagkamali ako. Pinagdusahan ko na ang pagkakamaling yon pero kung kailangan ko ulit gawin yon para madugtungan ang buhay ng anak ko ay gagawin ko ng walang pag-aatubili. Bilang isang magulang, hindi ba't gusto lang nating maibigay ang dapat para sa mga anak natin? Nagkamali ako minsan at hindi ko naman yon itatanggi. Mahirap lang talagang maging isang magulang kasi hindi mo na alam kung ano ang tama at mali sa isang sitwasyon kapag anak na ang pinag-uusapan. Sana sa mga magulang na katulad ko na nakikinig sa inyo ngayon ay magawa nyo sanang maintindihan ang sitwasyon ko. Hanggang dito na lamang ang aking liham. Naway nakapagdala ko ng aral sa inyong lahat kahit nagsimula ang lahat sa kasalanan. Maraming salamat po sa inyo Papa Dudut at sa bumubuo ng Papa Dudut ng programa ninyo sa Barangay Love Stories. Ang inyong kabarangay forever, Dante. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.